I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Merendal na merendal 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 Da merienda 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 Kita magpuro irestoryahan, mas magayong kung may merendahan. Tama. Mga samno sa pagkabuhay ng tao, programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips sa sin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Hoy! Pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on. Mo baby Nibi and Henry, Pinky on, mo baby pinky mo on. baby Rai Baradyo, DCGB. Oh, Masira mo na merindalan mo niyang ginata. baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby So ginatan ang the best mo niya na merindalan. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Baradyo, DCGB. So ginatan baga jing na may halo jing na kamote. May halo na utubagang sugariin iniraid. May halo na ano nga po kayo jing na birilog-bilog baga. So birilog-bilog baga na silag. Ano nga po ka na birilog-bilog na silag na yan. So sago, nyan sago, sugari sago asin sago, buda mga tugang bugtakan mo ki hinog na lang ka baga. So mahibugo na kunab kilang ka. Masira mo nono niya, So uto bagang bata yang bagajing pag ano ni bagong awas ade. Ano ba baga kanjing mina liputon. Pero pag sinaldok mong bigla, sa bata ng init sa rarong. Malang init, pero tabi masiram mga tugang ginataan. Ade, kamuya ka to sa bulod ta, baya, taga bulod baya, kuwang katog ka sa balingoy budak kamote, iyan ang balingoy na anjing, iyan ang balingoy na, kikuan sa na yan, uning, pakaubaki, lilinigan ki marai, kung ano ni, pipurotol ki sa radayot, pakapurotol ki sa dayot, gigataan, bugtakan mo ki kalamay, ayun na yan, kung bako bibugtakan ang gatukan ama ako ki tanglad, budak mangat kumbako laya, ayun na yan, pagkaraon mi sa bulod. Pagkabanggi, balingoy na sinapna. Pagkaaga, pamahaw na naman jing sutadang balingoy na sinapna. Kasubanggi. Pagkaudto, may maluto naman. Pero ang gulay mga tugang, ugbos balingoy manggiraray. Ugbos balingoy ang gulay. Ang bangot mga tugang, masiramon man ang bangot, native na manok. Masiramon man, kami kayo, mamanukon sana kami. Native na manok, Jim. Sisila udon mo sana sa manok. Ang manok mi kayo, bilang mi. Awano ka man, nagmangno ka man kaan. Sa manok mo, mahiling mo duman sa inutan nindo, mahiling mo, balukag na sana. Balukag na. Mahiling mo sa manok nindo, sa balukag ba nga to, gang uto na sa tapukan kan, basura kan iba. Pero tabi, enjoy magbuhay mga tugang sa bulo. Di na nangudto ka na gulay na balingoy, ang bangot mo native na manok. Pagkabanggi, jing. Pagkabanggi, papalo po na naman iyan. Mga tugang kamuting sinapna. Ano na nga niya ko ini? Marami okay, mag-eskwela. Di ba? Pero mga magayuron pag rumdumon ang nangyayari, mga tugang dyan sa bulod. Di ba? Pero aram po inong karahayan sa bulod, yaon mga tugang ang pagkaon na daing preservatives. Yang preservatives, ang mga manggami ka ito, daig spray yan, minabunga kinatural.
Iyan ang mga amargoso, mga upo, magayunon ang buhay kaan sa bulo. Hello? Yes. Good afternoon. Paguna ko po itong sabi mong suduman sa ginataan. Oo. Tabog-tabog. Boy, iba man ang tabog-tabog sa ginata na sarawayon ka. Hindi, itong sabi mong ito. Subilog-bilog? Bilog. Subibirlog-bilog? Opo. Sahog ito, o sukan ito, so Sago. sago. Paguna ko po, ang di ano mo naman sa tabog-tabog. Hungitin mo ki, balo ka mo tabog-tabog. Ano, sarap mo hungit mo ka. Ano sarap? Latas ang takang sarawayon ka. Para pasaway. Paguna ko po, Ninong, Ah. ang mismo sa buhay po sa bulo. Oo. Oo. Korodalan. Ano? Tapos po, korodalan po. Iba man itong experience ako sa Kurodalan. Kasi itong Kurodalan na ito, pagkatapos kang barayli, ang liog mo, pahidan mo, kalbatana, kulor ito ang pigapahid mo sa daplos mo, Ano po niyan, malpogon. panukila, la. Malpogon. Alpog. Sa dance floor. Oo. Pag may nakabit ka, oto na sa mapa ka. Kaya nga, di ba ka nangyari sa mga baka? Magko lamang sa mabatag. Kaya baga, pangyari sa mga baka, Maray nga ni po, Ninong taday na si Sino. paminsan, masantigwar ka talaga. Paminsan, pag-uli mo, nakatamakulog ining piad ko. Madumang ka na sa albularyo, sa ay Diyos ko, Noy. Natukawan mo suday na hiling, suhi pati. Nay ko. Taong lipod na suhi. Suhi na tawag. Pagkon day naihiyan mo sununo sa punso. Amaray ito. Tayo pa sa ipinto ka ito. Yata po maubag. Latasan pa rin. Ay, Yan na. Ninong, Ah. ito po sa team song mo, nagkanta po kayo si ano, si Kuya Jimmy. Sino, Jimmy? Kuya Jimmy na salita. Iyo, si Jimmy nagkanta. Kadyuwit na sa amigo ko. Isay po, May kadyuwit siyang amigo ko. amigo mo. Oo. Okay. Oo. Nataduda ka? Hindi mo po. O, naman. Confirm sa ng speculation. Actually, sabi yung kukutang ako, kung hindi ka man sa kumatubod. Hindi man talaga po. Kasabag nga ipapagkanta mo, harayon. Latuson Bata ta. po may bagyo, diba? Di magkibrada. Sana dahil. Tarawayon ka. Ayun na, bye-bye. Wala. Barayli. Oy, only pa lang si Ate Tina na Rosal. May masiramon minagibong ginataan ini. So, ginataan. Masiramon si Ate Tina minagibong. Salbatan ng siram talaga. Dabis din ni minagibong ginataan. Sa mga tulog ni mama niya ito. Diyan sa Bakakay. Arukaan, mga tugang ano ni, ginataan. Pero ibang klase minagibong ginataan ni sa Ate Tina. Ang ginataan niya, so talagang sumatindi na di ko ma-describe, pero masira mo nununon talaga. Pati ang sabaw mga tugang paghinigop mo, talagang the best. Malipot na ginataan, ibugtang ko sa ref, pag malipot, igupon mo, salbatan ng siram talaga. Masira mo nununon talaga. Ang ginataan kayo ni. Siya mismo nagigibo, Jing, pag tinawan ako, Jing, panamiton ta ka. Kan ginataan kay niyo. May langka. Kaya gwa sa iyang sarong lalaking nainlabon dahil sa ginataan. Nainlabon sa iya talaga. Hanggan sa ngunyan talaga dahil hanggan nag-iiling sa iba. Buda, grabe talagang pagkamot sa iya. Grabe talagang pagkamot ng sa iya. Malanganay kang bago ito maghali. Nagtaram sa kuya. Garo nga daw ako padingay maghali. Natangin niya ko. Naimiss ko ngayang maray. Niya ko, sorry, so ginataan bako ngaya. Obe na. Ano na ko nagiling lamang ngunyan si amigong Sani, si Kapitan Sani, ano ko nagiling, garonda itong internet ngunyan, si amigong Sani. Totoo tabing malakdaw ng albay. Bako po totoo yan. Magparatubod-tubod kan mga baretang yan na ilan. Natamanta malakdown kita digdiyo sa albay. Di ba? Natamanta kampanahon bagadit sa nang kaso lockdown mo niyan dahil naman orog mo nga ni ano ina dahil naman mo niya nag-lockdown ta mala nga ni mga tugang mas kalang kawo ng COVID sige sa ralantuag ta di ba sige sa nabagang ralantuag ta mas ka ang COVID alang kawo ilingan nindo ha ni tabi ang COVID cases sa Legazpi sa buong Bicol
Ilingan nindo ini, dangugan nindo ini, mga tugang nakasukan COVID, sa bilog na Bicol region. Oni po, ang latest ngunyan, ilingan nindo ang latest ngunyan nakasukan COVID sa tuyang region. Ang Bicol region, mga tugang, sumunya na, igwatabi ki 84, 84, bunji. Pero kasuhapon sa COVID, Angel, may natandang ka, Angel, kasahapon na COVID case? Kasuhapon, 84 ngunya na, kapira kasuhapon, ang sa Legazpi kasuhapon, 11. Pero kasuhapon sa buong Bicol region, madalang tabalikan ko, ha? Kasuhapon, tabi ang kasukan COVID sa Bicol, 36. So, sa bago, kan aba ko kasuhapon. Iyo kasuhapon, sumunya na update naman na aga, mga tugang 89. Sa kabaga, dapat po kita mga tugang magtimaan, magtimaan tabi kita, igwak kisarong isus ko. Anyway, abo ko na magpara istorya abo taman sinakanong. Pero may mga kada akong nadadangog na may mga lapses talaga pag abot sa sa mga kasong yan. Iling mo ha, 84 ngun yan pala. 84. Out of 84, 17 po sa Albay, 17 sa Albay. 8 sa Legazpi. May post na si Mayor kay ni Otabi Angeli Guana. 8 sa Legazpi, 2 sa Kamalig, 2 sa Uwas, 2 sa Daraga, 2 sa Tabaco, 0 sa Pulangi. Okay. Sa Camarines Sur, Gigulpiang Kamsur, 32, 10 sa Naga, 5 sa Iriga, 3 sa Sipukot, 3 sa Nabwa, 2 sa Kanaman, tagsararo upuan mga Bato, Buhi, Calabanga, Guwa, Milaor, Minalabak, o Campo San Jose, Tigawon. Sursogon, ano ba kung panaling ang Sursogon, Jing? 29. 29 ang Sursogon po. 29. 11 sa Sursogon City. 5 sa Bulusan, 5 sa Bulusan, 5 sa Huban, 3 Kasiguran, 3 Pilar, 0 Barcelona, 0 Santa Magdalena. May address po na 3 taga Quezon City, 2 taga Makati City, 0 taga Batangas. Nag-ano digdi ini? Yan. Okay? Now, ang may na-record mga tugang na recoveries. May na-record na recoveries tabi na 22. Pero aramon makamundo ang gin, mga tugang, aramon makamundo. 7 po ang gadan. 7 ang gadan. Ilingan nindo yan. 7 ang gadan, mga tugang sa latest mo niya na report kan Department of Health. Sen ang 7 iyan. So 7 mga tugang, 2 po sa Albay ang nagadan. Di ba? 4 sa Camarines Sur, 0 sa Naga City, sa Kabaga. Ano ngunyan ang talik ang pinakahalangkaw na kasukan COVID? Nanginginutan po ngunyan, mga tugang sa tali kada probinsya, ang may pinakalangkaw pong kaso, yun po ang Kamsur, 314. Ang Naga po, Naga City, 230 o 220, 220 ang Naga. So kung ipa-plus mo ang 314 sa 220 pira, Angel, 214 plus 220, nag-calculator pa si Angel. Iyo nga sir, broadcasting baga nga ako. Iyo mananggad. 547. Oh, 547, tama? Tama. 4 plus 0, 4. 544, o 34. 534. Tama? Ayo.
534. O saka baga, tama tabi sa multiplication ta, Arben? Tama? Tama sa multiplication ta? Tama nga tabi, sir? Inspired si Arben ba ya? Permi, inspired ini si Arben. Si Charger, inspirado man permi ining lalaking ini. Oh. Yan na. Pero ngayon, Mr. Macedas Albay, ang kaso ta po sa Albay, 70 active cases. Sa Legazpi po, sa record ngunyan, sa iba man kayo suppose na mayor, 53 ang kaso po sa Legazpi. Sa Cam Norte, may pinakadiit, tabi 8. Catanduanes, 19. Masbate, 60 ang kaso. Pero ang Sursogon, mga tugang halangkaw man ang kaso, 133. 133. Ang Legazpi City, 53. And then may others po na 32. Ay, naku na mga others na ini. Diba? O yan tabi, mga tugang ang latest na issue tabi kan COVID-19. Mag-iringat po kita. Tabi, Buda, dapat maging responsable kita mga tugang sa satuya tabi na sa diri. Tani ba nagdudurulag pa mo magpakararantin. Sa pagdulag ta, di man ganyan problema na umuli na kung ano, makongusuman talagang umuli. Ang problema talang dyan, mga tugang, dapat reported kita sa tamang otoridad sa pag-uli. O, ili nga suwalongon yan sa Legazpi. Mga taga sa Insuwalo, excuse me po, namit, ginatan. Suwalo, tabi, sarong PNP, police, sarong barangay frontliner, perang barangay frontliner ini, padang buda bigaa, adi, Angel, duwang sarong padang, sarong bigaa. Sarong nurse, taga barangay 50, taga Rizal. Tapos bodoharo pang barangay frontliner na taga Bunot. May sarong estudyante, tapos asymptomatic. Kaya hindi Angel so pinakaaki pa ng edad 5 years old. Nasa Bertiti Gabos ini. So iba na sa Legazpi Seso. So edad ang pinakaaki sa Albatan ang pangyari sa Maabaka. Ang pinakaaki pang positibo sa COVID 5 years old. Pero pamilya na Naulakitan. Naulakitan so pamilya. Kaya iyang baga na aki pa, minor, pag na-infect yan, makairakon baga. Paano mo isa-isolate yan? Halimbawa nga 3 years old, 5 years old, i-hospital, tabi, sa mabantay ka. Siyempre, sa mga nurses duman, di ba? Anong nakulang kwan sa pamilya, mga tugang. Kaya magiringat po kita, gabos. Magkuang kita, magiringat kita, gabos. Dakulaon, mga tugang na problema tayan, mga tugang, apirakan pag-iingat kay puhantang pakusugon ang satuya na pagpangadji asin panarig sa mahal na Diyos. Makusugon kang minapangadji, mga tugang, importante po iyan. Pero kay puhan manggiraray na sa pagpangadji kay puhantang pag-iingat ang mga pag-iingat pasabong iyan sa satuya gabos kung ang gigibuon mangyata na sige na ngayon pangadji ko ngayon. Sige sa nangyata. Bahala na nga si Lord. Bako po yan na bahala na si Lord. Pigatawan ng kita kin pasabong kang Espiritu Santo. Nakita mga tugang mag-ingat asin magduman sa mga lugar. Magsunod sa mga tama. Tangaling kita hawa sa anuman na infeksyon. Tabi nga nasa Diyos ang awa, tayo ang gumagawa. Diba? Ang Diyos mga tugang marahayon. Sabi nga kan mga nakaaging Domingo, ang Diyos mga tugang dais, bako man siya merciful. Ang Diyos nga God is mercy. Ano nga nang bikol kang merciful? Mahihirakon. God is merciful, mahihirakon. Ang Diyos mahihirakon. Pero sabi kang nadangog kong mga sermon kan Domingo, bako mahirakon, ang Diyos mismo herak, sarong pagkaherak. Nasasabutan po. Amen? Kaya kay puhan,
mga tugang na mag-ingat kita gabos. Kasabay ang pagpangaji na kita mailigtas sa anuman na kita bada. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? An sa tuya, mga tugang na tataramon, kalkag. Aram mo din kung ano ang kalkag? Nakailing ka na tabi din kikalkag. Anong kalkag? Okay lang. Nakailan na. Hello? Hello? Ay. Hello? Hello, Ninong. Yes. Makilinaw po kan term. Kalkag. Ano po? Kalkag. Spelling po. Ano dire kedwe? Kalkag. Kalkag o Taltag. T or K? ano no? K as in K. Kalkag. Kalkag. Sabi ni Edwin, kalot. Kalot, Iyo. kalkag. Ikaw man ako, anasip po zero. Iba man ang taltag, taltag, as in T. Logo. Ang isip niya kaya din ngayon, garing ngayon nataltag. Ang utak niya kaya din ngayon. Pag binadesisyon, garing ngayon nataltag sa utak. Iba man ito pare. Opo. As in P, T ito, T, as in taltag. Opo. Ini, K, taltag. Kalkag. Oho. Yo. Yun. Oh. Bye-bye. Ako ang nalobat. Luma. Kaya na ako rin ka na paano. Nalula ako sa term mo? Ata na nga ni spelling kalkag, K-A-L K. K-A-G, kalkag. Pagkalkag, ano yan? So, digging. Existing dig, so resulta kang pagdigging, ito so kalkag. Kasi Kalot. digging is a verb. Opo. The act of making a kalkag. The act of If you making want a to make a depression. kalkag, you have to dig. So ano yan? Either the kalkag is deep or shallow. Okay nga ni. So, kalkag is a depression. Aha. Oh. So taltag, Tama iba ba? ito. So taltag, kutal, nalugo. Iyo po. Kutal nga yung utok mo, Noy. Oh, sige, bye-bye. Bye-bye. Oh, ano na eh? Ano? Ay, sus ko ni. Kung kudot ang kuan singit mo yun, mako amo. Sa luwa yun ini, oh. Yan na po, nagkasarabutan. Nagtabi kita mga tugang terminologies in Bicol. Madali lang. May nag-aapo doon niyo. Iyon der ko lang ini. Tagar importante man kay nian. Gari kuan ini. May nadalan ining maray. Hello? Hello. Yes. Ang kalkag po, Opo. parang apoon pa siya na lima pantay, linod mo, Oho. kalkag ito. Oh. Oho. Iba man bagang terms na kulkog. Iba man ang kulkog. Latosod. Iba man ang kulkog. Ito, sulod. Ang kulkog baga. Ang kulkog kung sa kuan yan, verb yan. Oo. Kulkog, alam mo nga may so kino nasa laog kang luho. Oo. Gagamitan mo yan. sa sarong kung bala o kung ano, kukulkugon mo siya para lumuwas sa luho. Yun. Ito ang kulkog. Ito man nakalkag. Magibo ka, luho. Yan. Magihan, Oh, yun. kalkag. Magibo ka, Opo. Iyo po. Oo. Oh. Iyo po ito ang Yes. kalkag. Opo. Dagit ka po. Baka man. Manirindal pa kani. Nagapaliwanag man sana. Thank you. Salamat po. Bye-bye. Madam, may nag-upload sa kuya si Madam. Madam, ano ito? Madam L, nag-upload sa kuya si Madam. Madam Alicia, ito, sabi ni Madam Alicia, sa libon po ang kalkag is to dry. Tama, sabi ni Angel.
Sa libon pala ang kalkag pagpamaraki paroy. Ano yung masana buwa, Jing? Oh. Iba-ibang terminology, tabi Dr. Chris Gianan, iba-ibang mo sabiyon. Pati palang karabunjing sa nabwa, sa libon, sabi ni Madam Alicia, mga Madrid, kalkag nga niya is to dry. Pagpamara, kalkag. Yun. Iba man po ano ito? Kulkog. Kulkog. Iba man ito. Kulkoga daw ngaya. So sarong akto mga tugang nin pagdugkol. Dugkol. Nagparararap nga niya lugo. Rake daa, sabi ni Dr. Chris Gianan. Di ba? Ay, Doc, thank you Salamat ang tabi sa amigo. Di ba? O, sabi ni Ate Tina, kalot nga niya ito. Pigkalkag, kalot. O. Di ba? Kulkog, kalkag, taltag. Ang taltag, so nalulugo. Di ba? Nalulugo. O, yun ang kasarabutan na kita. Mga tugang kan sa tuyang terminology. Ngunyan tabing hapon, digdi po sa tuya na programa. Ito. Kalkag pwede yan pagtipon ki basura. Yan salsagre, ano man, sabi kan texter ta, ang salsag po, ang salsag, sa pigigibong lanob, di ba? Yan. Yan o garing, di ang pwedeng ilanob sa kwarto, nin mag-agom. Tang salsag mga tugang, kwan yan, may mga, ano ito, may mga gap bagading, may gap. Maray, dublihon mo. Totoo ko magibukaan, ang butong, yan mga nadakulaon na butong, ano kan, pigladob may kita sa bulod, sa mo niya. Yan dakulaon na butong, mga tugang na yan, titigbas-tigbas yan ki, pipaturo talibong, pisigan tigbas kanjing, hanggang sa yan, mabuka mo, pigitigbas yan, para gibuho na salsag, panglanob sa harong. Gamit ang ali po sa bambo. Okay? Ayan na. Ayan po ang satuya na mga tataramon. Ay, bakit wala? Mga Ayun. tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Madali, may mapaliwanag. Hello? Hello po. Yes? Yung kalkag baga po, yung kato baga uso baga sa pagalsakan mga arong. Iyo po, tagibo sa kwang, gibo ang lanob-salsag, madalion malsat, magian. So mga rege, Opo. di kalkagan nun na ito para maalsaan arong bayanihan. Yes, sir. Exactly, sir. Tama ka dyan. Iyo baga nauso ka. O, tapos, sir, pagkapigial sa baga, pipalpagan bagaan, para, papalpagan mo, mahali sa mga trutan, para papalpagan mo, mahali sa mga yaon-yaon naman, alsaw na sa arong. Uso man ka to, so mga arong nasalsag. Yes, yes. Kikalot baga, sir, so, pusti adi, tapos ialsa ki mga 20 katao? Ba't ang kusog pa lang, sir, kada ko, sir, kan sa day pa ako, na-discover ko, na ang kusog pa lang kan tao, nasa numero 3. Pag magaan. Ano? Kumbinsido ka, sir? Kumbinsido ka na ang kusog kan tao, nasa numero 3? Iyo. Iyo nang kuan kan kalkag, pikalkagan ang puntang pustikan aro. Yes. Para maalsa. Bayanihan. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Okay, salamat Okay, po. salamat po. Very good. Okay na, nagkarintindihan na kita. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Okay, o yan tabi, mga tugang mga ang satuya na mga unword for the day. Aha. Maporta. Latosong ko ang amigo kong kapitan na ini na basta na amigo, orasyonan ta kami go, ano kung nagdamugisan ni. Pagkasal pala. Okay, sandali. Basahan ta na muna sa ibang mga reaksyon ko dyan hapon para makashift na kita sa topic ta. Okay. Alright. Ay, puro ini tungkol sa kalkag. Yung mananggad sa libon pala, ang kalkag sa katanduanes, kaluton.
iyo masira mo daw sa ginataan sa inda. Good afternoon, tabihin. Anislag Market, wala lamang kinagamas, pero ako po ang nagamas perme. Anong purok po sa biga? Day pong ay purok do. Sandali lang Ask ko po kung anong purok dito sa biga. Salamat. Ay wala pong sinabi sa post ni Mayor kung ano. May address ito sa post ni Mayor kung anong purok sa biga. So address. Wala man. Barangay man sana po so sinabi sa post ni Mayor. Ang may positibo. Kundi maaraman po doon sa biga ata. Masambulat iyan dyan. Kami nga ni sa barangay Utso. Hingga kaming positive tabi. Madali yun magkararaman ta. Nagkakuan niyan. Pag aktibo ang barangay, madali yun po ang kumalat sa barangay ta. Ang kapitan po yun nag-iingat sa tuya at tabi ng mga kababayan tungkol dyan mga tugang sa bagay na yan. Okay? O madali lang ta. Dito muna tayo. So mga nakatutok naman sa Facebook, ta makasupugo na dito nagkakaurubos ang mga yaon mga tugang sa tuya na Facebook Live. O madali lang ta. Ilingon ta daw ini. Kumpira lamang an. Nagadangog. Mag-text na kamo ki orasyon. Ta i-text na nindo kung isang orasyon ta. Tangani po na makuanta na, ma-ready ko na kung anong orasyon na gusto nindo. I-text na po nindo. Ano ini? Posted by Jenny Balyaran. Dagdag na 45 ruta ng provincial buses. May biyaheng Manila to Bicol. Bubuksan sa Abril 15. Ano ini na natatarog ini ka ini? Adi? Kung nahain sa pano dumang kikuan, makakuan man kita kibiyahe. Ay, susko. Anyway, so gustong mangkululi, pwede. Basta po, ang requirement igwa kita ki swab test. Ilingon nindo bubuksan da tabi ang dugang na 45 na ruta kan mga provincial base sa Bicol na may biyaheng Metro Manila to Bicol vice versa. Sa Abril 15, doon ang 15 Jing, sa Webes, next week. Biyaheng Camarines Norte, Catanduanes, Camsur pala, Camarines Sur, Albay, o pasain ang Albay, Patiwi, Tabaco City, Bacacay, Legazpi City, Manito, Ligao City, Catanduanes, Bagamanok, Baras, Viga, Virac, ay gabos na ini. Masbate, Pasursugon o Aling Manila, Pasursugon o di man problema gayon mananggad ini na mag-uruli digdi so gusto mag-uruli. Provided, tabi, Atitina, Rosal, provided po mga tugang na ang gabos na masakay sa bus na iyan magsunod mga tugang sa requirement kang kada probinsya. Salbay, dahil ka makalaog kung dahil kang negative na test result. Iyan po. Sa swab or saliva or antigen. Iyan kung makalusot o kung dahil mariparo. Tangon yan po mga tugang, nagupo na kita na maglangkaw ang kaso. Iyan po. O di, sa Abril 15 pala, mabrayahe kita. Kung hain so pahinguragon ang kaso, ay sorry tabi. Sa bagay, di man kimaraw ding na pahingurag Ano ko sabihon kan term na pahingurag? Dakol. Tama po, dakol. Dakol. Pahingurag. Plural form kan. Mas dakol. Di ba? Kung tabi, mga tugang, may biyahe kita sa Pitsa 15. Kung nain so, pahingurag ang kaso sa Manila, saka man tinugutan kang LTIP RB, kang inot na daing mga kaso, di kita nag-irintindi. Ngunya na pahingurag ang kaso, saka kita mabrayay, nagtugot na magbrayay. Pero may kamo, yan? Delayed reaction. O, sa bagay, dokol man agad ang gusto mag-urulita. Dahil naman mga trabaho sa iba duman, nagtirios na, kulang ng hanap buhay. Kaya lang po, dapat maistriktuhan duman sa requirement na pagsakay mo sa bus, may negatibo kang test result. That would be a requirement sana sa gabos na masakay kibos.
Dahil pagpasakayon dyan, kundi man po sinda kang requirement. Paano makalawag sa Albay, kundi ka kang araw na bagay ka o sa Legazpi o sa ibang probinsya. Sa agad, apudan ko naman si Mayor daw. Tung interview ta daw tungkol digdi, interview ta daw tungkol digdi, mga tugang si Mayor Rosal. Sa aga, abangan nindo, ta. Ampotun ta si Ayor, ta mabiyahe, di ba? Ang requirement sa tudig di, pero kung talagang pagbiyahe mo, daradara mo sa negative swab na pirang aldaw bago 3 days gayon, maray man na yan. Pero pakiuron ta pag nag-uli, ma-quarantine ka. Self-quarantine, home quarantine. Di ba? Okay na. May biyahe na pala, Anyway, maghirap man kang gusto nang mag-uruli. Toli unta na. Basta sila may dara na negatibo na test result. Dahil problema po. Ang tangani, dahil nakita, makaulakit digdi. Iya po, dito muna tayo sa Facebook Live. Lloyda, Canada, kalkag pagkalot. Ayun na po, amigo. Amigong Roy, Baklaw, maray na agatab, hapon sa imo. Alison Aida, puro kalkag ining pigiristoryan nigdio. Gerald Aranya, puro kalkag ng gado. Ini man kulkog si Jeril. Marin hapon tabi sa gabos ng mga paradangog mo, Jack Belen. Sabi man ni Nusetib, mo yun na. Good afternoon po, amigo. Nonong Cordoba, marin hapon, bossing, amigo. Wilda Balizoro, yan, good afternoon po. Tama po yan, dapat dahin na magparauruli para sa safety kan mga Bicolano. Yan. Kung gusto man na mag-uli, istriktuhan na negatibo ka sa swab. Base naman sa orden kan alkaldita, May Rosal, buda kan gobernador, mga tugang tulong aldaw ang validity. Mauli ka nga sa aga, dapat ngunyan kapot-kapot mo so validity kan sa imong swab. Di pwedeng ang validity kang swab mo, sarong simana na ginibo, mauli ka nga ngunyan, so swab mo, ginibo kan uminaging simana, di po pwede, 2 days, 3 days, before the travel. Pero nga ang 3 days na anjing, delikado yan. Delikado. Ngunyan ka na sinwab, negatibo ngunyan, ika. Mauli ka, anong ngunyan na aldaw? Anong aldaw ngunyan? Martes. Mauli ka ngaya sa Pitsa 15. Dito lang aldaw, pwede kang umuli sa Pitsa 15. Sa aga 14, kung nagpara-oro expose ka dyan sa palibot, mga tugang, exposed ka na. Di ba? Exposed ka na. Sa pagsakat mo dyan sa terminal, exposed ka na. Bako garantiya iyan, mga tugang na negatibo man nga ako sa swab, pag uli ko din nga digdi, hayahay ka, lakaw-lakaw ka. Bako po garantiya, nata, paghali mo sa harong o sa laboratorio, may negatibo kang swab. Di ba? After na ma-receive mo sa swab mo, excuse me, after na ma-receive mo sa swab mo, ako ba kung doktor, base man sana sa mga interview ko sa mga tatao. So, paghali mong harong mo, bit-bit mo sa swab result, nagsakay ka sa taxi o nagsakay ka kung saan, nagpahatod ka, expose ka, pagbaba mo sa terminal, Jing. Pagbaba mo duman ngaya sa kung saan kang terminal masakay, pagbaba mo duman, masakat ka sa bus, expose ka sa mga tao duman sa palibot mo, kung saan ka man ngayon nagkapot o whatever duman. Expose ka. O pagabot mo digdi, mga tugang, nagpundo sa bus, nag-ikon niya, nag-irihi ka mo, expose ka sa luwas. Sa inihian mo. Diba? So, talagang, kaya po na pag-uli digdi gayon, magkaigwa kang self-quarantine. Tanay man ngunyan ki-quarantine na baga, pag uli mo, pag negative ka, pwede ka maglakaw-lakaw na yan naman, Pero po, maging responsibility kita na mag-quarantine kita, mas magayon po, pag nag-uli digdi. Did you get my point? Did you get my point? Nasabutan pa ang gusto kong sabihin. Did you get my point? Nasasabutan po. Nasabutan. Dahil lamang kinagisimbag. Dahil lamang nasasabutan po. Diba? Pagkatapos mong iswab, negative, inapudan ka ngayon yan. Negative ngayon ka, sir. O nga swab test result mo, kuha na nga sa opisina.
o kung may pinahatod si imo, magayon. Pagluwas mo sa harong mo, nagkuaka kang swab test mo, o kung bako at the time, after the time na sinuab ka, expose ka, may garantiya na dahil ka pwedeng magkaigwang virus. Para po sa kuya, bako man ako infectious disease specialist, di man akong pakaaram kaan. Sa kuya man sa naning huna-huna, expose ka po. Pinaduman ka ngayon sa nagtaw kang resulta kang test mo. Pinaduman ka. Ay sir, congratulations, negative ka. Sa paglakaw-lakaw mo pa siring duman, expose ka. Pati paghali mo sa kinaan mo kang resulta, expose ka. May posibilidad na ma-infect ka. Nasasabutan po. Nasasabutan. Nasasabutan. Ay, very good. Oh, iyan sana imbis nakaka-relax na ako, nakatakot na naman ako kang biyahe naan, kundi basta magsunod sa protocols, di mo magparabarag-barag. Iyon na nga, exactly. We need to have a responsible citizen in this country. We need to be a responsible individual, mga tugang in this city or in the province of Albay. Di ba? Paguli, nagirinuman, salbatana, o saka, sure ka, daday kang darang virus. Tayo ng mga tawag ng gusto mag-uruli, di tamang pwedeng puhulan ta. Karapatan nindang umuli. Only that, maging responsable ang miyembro kan pamilya as kan suicide man, taraman. Ay, sus ko, alas 3:46 na palan, oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Namipidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Jr. para sa kaakian na sa rohas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020.
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, check the label, mommies! Check the label, mommies! Choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Marangane, Jing, taso sa kuyang paliwanag, nag-text na si Father Jing Pinilla, Bunjing. Sabi ni Father Jing Pinilla sa Chancery, opo ngaya po, nasasabutan niya mo sa Chancery. Very good. Padre, maray na hapon, namimiss ko ka mo dyan, ha. Hindi na ako nagkakalakaw-lakaw naman dyan, ha. Kumusta na po si Manaylot? Mga taga-Chancery, naglalawag pa si Manaylot, ha? Maray na hapon po dyan sa Endo sa Chancery, Salbay Cathedral. Maray na hapon po. Father Jing, long time no see, ha. Anyway, uy, may alas 4 na o garing, o orasyonan ko da ano ini, so mga lalaking may kapilya. Ayun, na orasyonan ta na ini. Iba naman. Pero aram po nindo mga tugang, naturalisa sa buhay ng tao na sa tuyang pinagigibo, pero natalaw kitang mga tao, ano? Aram tanang sala, gigibuon ta pa. Diba? Naramdaman ko lamang sa humiliya ni Father Kwan. Si Padre Singani ni Kalyeha. Nagsimba ako kan Sabado diyan sa Albay Cathedral. Nagsimba ko kan Sabado sa Albay Cathedral. So, anticipated mas baga kan Sabado. Yun, diwan ko na ako kay Father Kwan ito, kay Father Kalyeha. Ang God nga is mercy. Jesus is mercy. Diyos maya pagkahirap. Dati ba nga Diyos nga is God is merciful. Ang Diyos mahirakon. Pero mga tugang ang Diyos tapo sarong klasinin, sarong pagkahirap. Mariman sa pagkado matum ko itong humiliya ni Father Jonathan Kalyeha kan Sabado. Good luck tabi, Father Jonathan. Ikaw pala ng magiging mission priests sa Dapdap.
mission priest sa Dapdap. Magkayunon, Father Jonathan, ang simbahan na pighanda ngo niyang kandapdap para si mo. So, kung baga jing, dapat baga may pahingalon ang padi, may staran, magayo. Sa aga, tapag giristoryantan, in-interview ko na kaan si Father Monsignor Chris, Mission Church. Kaya po, mga tugang, padagos ang misyon. Lakaw, maghiras. Sa aga po naman, alas 3, ang sa tuyang special na programa para po sa 500 Years of Christianity. Pag-restoryahan mi ni Monsignor Chris ang iyan na mga paano kita magiging yan basta it's about summer mga tugang kung paano pakusugon ang sa tuyang sadiri sa tuyang pagtubod sa panahonin summer na may pandemya. Yeah. Saga po dangugunin do si kami ni Monsignor Chris sa programang Lakaw Maghiras. Sabi kang amigo kong Padi Manasaro, ngaya re, inako ano tabi re, galing ka mo magama ni Monsignor Chris. Iusip ta ka nga nako. Iusip ta, lato subay ka nga nga. Si hermano mo ba nga? Sige naging hermano. Okay, bueno. Alas 4 na. Thank you. Mga tugang, maski po hapon na. Dahil po kita malingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos dahil lang po aldaw na ini sa iyang ginibo, asin sa tuwing ipagpasalamat, asin ipagrokya. Thank you. God is good all the time. Goodbye. Ingat po. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpleto address,